sa bilang mananampalataya. Kaya simula ngayon, obligasyon din yung mga magulang na isimpa sila tuwing linggo para alam nila yung kanilang pananampalataya sa Diyos at manatili silang malapit sa Diyos at sa simbahan. Yung mga magulang nila para mapanatili ang mga bata na malapit sa Diyos at sa simbahan. At yun yan, yung kagustuhan ng simbahan na pagdating ng araw, paglaki nila ay maging active silang miyembro ng ating simbahan. So kayo yung magre-remind sa kanila palagi nito yung kanilang relasyon sa Diyos at sa simbahan. Sobrang saya kasi first time ko siyang nakita at wala akong speechless ako. Siyempre, gagawin ko lahat para sa kanya, yung ganun na. Tapos wala na, yung lahat ng ginagawa ko noon na mga activities ko, parang na-stop lahat yon. Na-focus ko yung lahat ng mga attention ko dun sa baby ko. Yan, kay Ivan. Ako, anak, pangako ko sa'yo, kahit anong plano mo sa buhay na alam kong makakabuti sa'yo, susuportahan ka namin. Ayan, lahat gagawin namin basta mapabuti lang yung buhay mo. Siyempre, kung napalaki kami ng maayos, ipapasa namin yun sa'yo. At marami naman kaming kasamang gagabay sa'yo. Nandyan yung lolo mo, mga tito mo, tita, at syempre yung mga ninong-ninang mo. Yan. Yun lang. Basta anak, priority kita kahit anong mangyari, lagi ka naming una. Yun, lahat ng sinabi ng mama mo, parang yun na rin naman yung sasabihin ko kaya kinuha na niya lahat. So, kung maririnig mo to, sa pagtanda mo, mahal kita, yun lang. Tapos tandaan mo lahat ng sinabi ng mama mo, yun din ang gusto kong mangyari. Happy birthday, Ivan! Love you! Floating out into the wild, like there's no one round for miles and miles. The sun is rising, leads us right back home, back home. 'Cause this world keeps spinning faster, and we've gotta chase this light. Let all our shooting stars align. It's our time. It's our time. Look how we shine. Look how we shine. 'Cause it's our time. Feel your God is gracious. Ayun, God is gracious. So, yung Ivan, dun siya galing. Tapos nun yung Rafael, kasi Ivan Rafael, yung R from sa lolo niya, kay Lolo Robert. Tapos yung Fael, kay Lolo Angel niya. So, pinagsama ko, Rafael. So, Ivan Rafael, ganun siya. this light. Let all our shooting stars align. It's our time. It's our time. Look how we shine. Look how we shine. 'Cause it's our time. Yeah, it's our time. Yeah, it's our time. Look how we shine. It's our time. It's our time. Look how we shine. Look how we shine. 'Cause it's our time.